Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, mga layok, mga followers, aki pagdadatan, magantano sa mapi pamamakinkan, yang alim tanu, kalaliman tanu, asian alim Muhammad Khadir Tarusan, sa balasangan ng Allah sa mapi sa dunia na sampai sa alungan ng Mauri. Amin. Allah subhanahu wa ta'ala ndudan tano sutapik tano ahak o ina si ikwata yan abubay ubama man kupagilain na da abang bidaan o hak o ina abay kuwata yan abubay abuswata yan na mama babay sa mama na malagit din naman. Ayaw gusto niyan napakaisiing ka ginawang ka hay sa kaina sa kaama o minitunay ka suhakra kay wata ka nagubunga pagkinala suhakka kay wata ka subhanallah kamadya kan sama sa taniman to na aya isa amala awid akalian na si watayan ipriklam niyan na ino mga demini tunay ka so hakra ka wata ka gubungan ng darwa Allahu Akbar da abatan to ang bidaan o hak o mbalalukas kuwata yan babay sa wata ugaid na ayaw gusto niyan na suwata na mala aka pa kalalabi o ina aka adi si amaka subhanallah mala ang kano tumawari po ng Allah. So ina, namiyali sa hadith,
Apun si Abu Hurairah radhiyallahu anhu, jaa rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah, man ahaqqun nas bihusni sahabati. Isang lalaki dumating kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanyang sinabi, ya Rasulullah, sino ang marapat na tao sa aking buhay na marapat na pagsagawan ko ng kabutihan na aking makakasama? Sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ummuka, ang nanay mo. Sabi ng lalaki, sino pa? Sabi niya, ummuka, ang nanay mo. Sabi na, sino pa? Sabi niya, ummuka, ang nanay mo. Hanggang sa ikaapat, sino pa? Saka lamang nabanggit ang tatay. Nagiti ka pa kalalapiw ina, hay sa kaawata ararot niya masumbala ano siyan. Nagiti ka pa kalalapiw ina aka, adikya maka, benar ko lang sira ng piyapiyaan, pakalalabin, ugay na ilaman mga uripan ng wala kapiyag espesyala nun uwagama. So ina, kagrabi man sukyara sa'yo ina, adi suama, kuwata yan mga uripan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Naman mga uripan ng Allah subhanahu wa ta'ala, diyan kaya tapik, natanto ini ko emosyonal man na tapik, upama kinag nakapipya, asang rin kasi inaaka o din na si ama kasadyang kaya oras. Nasagya kapag usaya ko si na pamimikiranin ka mampipya manguripan ng Allah. Lagi siya na paguna mo rin din, kisah man to si umiyakan, yang bangga to. Ha? Si umiyakan, kanta ko na mapipi, ginawa ka pakatas penuwang na umur ka. Di karata ginawa ko, kaisa siapa pa ng Allah subhanahu wa ta'ala, sakya pakataling umako iman to si na si umiyakan. Miya sakit ako sa 1 week. Adi mapipia ginawa ko na siya umiyakan na kaya ko niya na seminarakan si Nadia ko niya ng blaga. Sa miya kakasuy ako sa laida ko wata. Lalayo na kumada sa walay, kanap kalalakawanan ng mga seminar, mawawatan ka sa isabila kami. Makaumaho na din ko masiyumiyakan. Miyaw makunya na masasakit ang wadi ng tiroon. Nada ko niya ng bilaga katigay na urak. At di naman na seminar ka sa ingati. Miyang buhay ka umi. Kanta ko Allah, patas penuh Allah umur ka sa dunia. Benar ko di yung wadi ka pamimikiran sa maratay gira. Ayaman na nila tigkuban sa syalipat ya di yung wadi kailan. Natanaw di nga halaw nagkalipa ka na mapiyaw mina. Mambagyan na ka. Manguripan Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa malakudi kada nga sambala nukus. Wallahi na'abid. Asa na miya sa gada kuro sa kiyaday abi. Nailaman manguripan Allah. Inuman igagagat bala nukus tano. Akato ya iran naman nagumanga watairan. Suka piya-piyay kumbala nukus. Bala borong sama sabtano imanto. Amin dak kal sumat taga siyolo kumbala no siyan.
Dari respeto niya kung balalok siyan. Naibetagtapan sa dari respeto niya kung balalok siyan. Nadaki gupianon si kuagama. Masakit na uripan wangga. Kau pamaman ko timo-timo untano sa sasatiman. Abasa. Anto nabis ikapipay ko kung balalok sakan. Kuinakan, kuamakan, sasatiman muman. Al-muasyaratu bil ma'ruf. Apyasi ko karumai na isa-isa man ang number 1. Akbasa akapiyang iki karumang ka ababay o di na karumang ka amama. Al-muasyaratu bil ma'ruf. Pagugupay kano, pag-isa-isa kano, andoon sa simbasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Naginanimada sir kita no. Kenapa pa kau itrak? Kenapa pa kau yan tunang sa namin ibigay nga kinaka? Uway, niya kapya ginawa niyan na anda susimbasi ko Allah. Anda susimbasi ko Allah. Ginanimada sir kita no mga uripan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ginanimada sir kita no. Igagagtarar biran. Kamyaw madin sumasa. Amyag damiran mambu. So pagkagdam o mga napasiran. Amindud din sa limo o Allah. Naubakiran maswaswa. Subhanallah mga uripan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na uman isa kataw na pakaisin niya na ginawa niya. Tiyak sila kan swayamanan yan na hak o ina malagit ni so ina gusto ama ugay na makalalabihin so ina ngayon to ayaw ubagilay na ayaw kapakalalabi o ina na kay sa kaawata na hakra ka o ina aka ayaw maana niya arugahan mo siya alagaan mo siya gastahan mo siya. Balabaro ni ginadad ng karumanian dan nabon penggasta nasa kaawata yan iwajib aula penggasta ki umika penggasta mas di ka pendima kang gasta ko mapulayo ka adikina ka Allahu Akbar mas malaka pa ni kang gasta ki habibing ka o di na si habibating ka di kong balalabos ka. La hawla wala quwata illa billah. Nauman isa kataw na pakaisin niya na ginawa niyan.